Yan yung bago ng tahanan. So, Casa Villarreal. Ano yung Casa Villarreal na? Sab sa inyo mga ado dyan. Gagawin ko ngayon, so maglilipat tayo ng mga gumbang Japan natin. Yung nandito. So 7 to, no? Yan, 7. So pakita nyo muna ulit sa mga hindi nakakita ng lalagyan ko. So ito yon. Yan. Yan siya. Screen niyang baba. So pag napapansin nyo, may mga tipaklong pa, tira-tira. Kasi dati, may mga itlog yan sa loob. Yan, no? Dati yan. So ganyan yung taas niyan. Yan yung itsura niyan, no? Yan. Bali 9 holes to. So pare-pareho yan. Parang lalagyan ng manok, no? So ang gawin ko muna mga kaji, kasi nandito yung mga gumbang Japan natin. Kasi natatakot ako baka mag-molt na. Kasi may nag-molt na isa. Malamang sa malamang. Lalo pa to. Kasi ito yung medyo malaki na to. Malaki na, no? Jumbo na ng mga gagamba yan. So patong muna natin siya na ganyan. Diyan muna yan. And ito yung gagawin natin. So kasi meron tayong damo na ganito. Kasi ang plan ko is babasain ko ng konti yung taas niya. Pag binasa ako, so kunyari example lang may damo tayo ng konti. May nakalagay na ganyan. So didiskartehan na lang ng gagamba para kung mag-molt man siya, hindi siya babagsak agad dun sa screen. So yan, medyo malambot yung gagapangan niya. And magbabahay naman to for sure. Gagambang Japan. Magbabahay siya, kaya lalagyan ko lang ng tutubian. So yan yun, no? Tapos babasain ko yun, yung galing sa taas. Yan, para moist yung ilalim niya. Tapos ito, so sukatin na natin na ganyan. Ito, nandito, putulin natin, no? So, try muna natin, no? Kasi yung gumbang Japan, yan. Kanyang pupwestuhan niya na. So, may kahoy na siya. So, pakita mo nga sa loob, baby. Ano yung tsura niya? Yan. Ganyan siya. So, dahil yan yung nasa unahan, lagay na natin yung pinakamalaki dyan. Pinakamalaki, oh. Ayan. So, yung parang jumbo style na, no? Jumbo na siya kalaki. Ayan, oh. Malaki na siya nagagamba. So, malaking gamba na to. Mabigat. Tumalon. Sabi na nga patatake siya. So, yan. Pagkatagal-tagal mga aji, mag-iisip ako ng mga pangalan yan. Yan, oh, sabi sa inyo, dyan ang pupunta yan. Bibigyan ko ng pangalan yan. So, yan. Nagtago dun sa gilid, no? Nagtaguan sa gilid. So, nandito siya. Ito banda, nandyan. So, dyan, nagtago siya. So, sara na natin yan. Tapos, so, baka nilagyan natin ang name tag, no? Para hindi tayo malito sa gagamba. So, dyan na yan. Close na natin yung isa. And, ganun din dun sa susunod na gagamba. So, lagay tayo ulit ng unting damo. Kasi, yung ilalim na ito, screen. Kasi, hindi sila, basta para sa akin mga kaji, hindi kasi sila tulad ng ibang gagamba na mura lang. So, pansay natin to. Kaya, medyo unting alaga, no? Kasi, nagma-monster size sila ng mga gagamba. Malalaki talaga. So, sa mga hindi pa nakita nun, try nyong panoorin yung previous videos ko dati. Last year. So, makikita nyo gaano kalaki talaga to. Pag talagang nag-ano na siya. Umabot siya sa monster size nila, no? So, yan na naman, ganyan. Lagyan lang tayo ng stick dyan. Ayan yung stick. So, yan ulit, baby, ganyan. So, yung gagamba, makaakyat siya, makababa. So, yan, lagay natin. Yan o, pare-pareho yung itsura nila. So, ito.
to kasi parang ikaw yung sunod na mas malaki. So may mail din tayo, no? Kaso mamaya ko na ilalagay. Ay hindi, papakita ko pala sa inyo yung mail. So, halika muna. Kumain na rin sila. Kaya nakainom na ng tubig. So, yan. Lagyan natin siya dyan sa lagyan niya. Enjoy niya yung lugar niya, no? Tapos, habang binibidyo ng misis ko yan, maglalagay muna tayo doon sa iba. Linisin natin. Yan yung bago ng tahanan. So, Casa Villarreal. Yan na yung Casa Villarreal niya. So, lagay tayo ng diba? Tapos tansyahin natin ulit, no? Stick lang naman yan, tinatansya natin. So tinatansya ko ganyan lang naman, no? Para pag nilagay mo na sa dulo, nakastack siya. So yung dulo mo. So yan. Ayan, pwede nyo tignan yan. Kasi ayusin naman ang gagamba yung damo nyan. Kaya ayos na yan. So pakita ko pala muna sa inyo yung mail, no? Para nag-aabang kayo dyan. So sa nakapanood kahapon, payat pa po tong mail na to and maliit. So ngayon gusto kong tignan nyo kung anong improvement ng mail. Ito yung mail, oh. Bakit ko nasabing mail? Kasi yan, oh. Yan yung pedipalps nya, no? At least may breeder tayo, diba? Hindi tulad ng ibang gagamba, yung gagambang Japan, na mangingitlog lang or ano. Talagang na kasi mga giant spider sila. So unless ano sila ng lalaki, hindi sila basta-basta mabubuntis. So yan yung male. And yan siya. Malaki na rin pala. Ito yung male, oh. So lagay ko muna sa sandali, no? Kaya natin kasi siya yung idudulo ko ilagay kasi lalagay siya dun sa dulo. So, paano niya masilip yung mga babae natin dyan. Wala pang laman, baby, ng pangatlo. Madaliin na lang natin to. Hindi ko napapatagalin pa. So, yun yung mga gagamba. Pinalamang ng mga gagambang Japan, makakapal talaga sila. Balik natin sila dyan. Wala pang laman yan, baby. Huwag ka dyan. Dito ka muna. Yan. Diyan na sa loob. Kasi yun nga, kung bakit natin nilalagyan ng damo, no? Kasi di pa ako napagpamolt ng gagambang Japan na medyo malaki na. Pero ang gagambang Japan kasi mga adik, mabigat sila. So pag nagmolt kasi yung gagamba, kasi hindi nakakita, tumitihaya yung gagamba tapos naglalambitin. Kaya pag nalaglag sila dito sa screen ng walang damo, so probability nun baka mabali yung paa nila, hindi sila makapag-molt ng maayos. Kumbaga sa tarantula pa yung bad molt na tinatawag nila. So lagyan natin, no? Ano natin to? So yan, sara natin natin ganyan. So yan, so galin naman natin yung pang-apat. Medyo maliit-liit yung pang-apat nila, pero goods naman lahat, wala namang sira yung paa, wala namang ano. So lagyan na natin siya dyan. Diyan ka na sa bago mong bahay. So sukatan na natin. Lagyan natin doon sa dulo. Ayan, dyan ka na. Dyan ka. Tapos babasain ko yan mamaya. So ayan, oh. Babasain ko yan mamaya.
And saan pa ba? Ito pala. Medyo manipis-nipis na to. Pero at least may pagpapatungan ng gagamba. Ayan yung apat, pang-lima. Ito yung pang-lima. So, dalawa na. Ito, medyo malaki-laki to Parang inubos niya ata yung hipon kahapon ay kagabi. Ayan ang taba. Inubos niya ata yung hipon kagabi. Taba niya mga Ajay, no? So, ito siya. Okay, sige na. Diyan ka na. Ako nang mamadali ka. Balik. Mamadali. So, close natin to. Ayan, close yan. And, dalawa na lang. Sabi natin. So, uy, medyo masigit tong bahay na to. Pero kaya nila yan. So, yan siya. Ito medyo maliit to. Cute cute size. Pero good size na to nung normal na gagamba. Good size or TM pala. TM solid. Kapal lang pa So, yan siya. So, lagay natin siya, Baka hanapan ko ng kapares to. Kasi para malaro natin. So, yan. And last but not the least, so, saan ba lalagay ito? Ito natin lagay sa pina. Ito sa, ito siya lagay yung lalaki. Excuse me muna, baby. Sarap mo na. Kasi lalaki naman siya. So ito lang sa kanya. So mahalaga lang naman patungan sila, Ayan. Kasi nilayo ko para hindi niya ano ba tawag dito? Manuan ng similya niya, yung mga babae. Kasi nagpapasapot to Ito. Ay, malaki na pala yung lalaki Kasing laki niya na yung isa. Malaki na siya Para na siyang jumbo na siya, jumbo size. Para siya ng gagambaw. So, lagay na natin. Ayan. Kanya yung lalaki. So, yun lang. Gagawin natin dyan, last na gagawin natin. So, sasara natin to. Pakita natin sa inyo kung saan ko nilalagay sila. Lagay natin doon. Oops. Lagay natin. Ang lalagay ito, Dito natin nilalagay yung mga gagamba. So, lagyan natin ng ganito para pampabigat, hindi siya basa-basa tutumba. So, ayan paano natin siya gagamba, And, kuha tayo ng babasahin ko to para maging press ko yung mga gagamba. So, try natin basahin tara. Basahin na nga para medyo basa yung moist, Yeah. Kasi wala tayong pang spray pa. So nasasala naman ang screen yun. Pag tumama sa patak-patak na lang, para malamig lang. So yun na yung lumbang Japan natin. Nalipat na natin sila ng tirahan nila,
So yun lang, maraming salamat sa inyo mga Aji. So abangan nyo, lalaban tayo ng mga gagamba. So may pinaglaban ako, siguro konting clip lang pakita ko sa inyo. And yung gagambang ikis natin hindi talaga kaya. So baka after nga itong video na to, kung napanood nyo to, so mapapanood nyo yun. So masasabi nyo gagambang Japan lang yung tatalo sa kanya. Pero sana mag-molt yung gagambang Japan kagad after mga 2 weeks siguro para may laban natin doon. Kasi masyado nang malaki yun and napakatapang yun talaga. So yun lang, maraming salamat po. And sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, so gagambino ulit. And mag-subscribe na kayo. So hindi nyo alam, malay nyo. Baby, malay nyo yung isa dyan sa inyo na. So yun yun, malay nyo yung isang monster size dito, inyo na. And sigurado yun, magpaparami tayo nito. Kasi yun na, ang ganda ng area namin dito, ang daming mga insekto, dami namin pwede pakain dyan. And papagawa pa ako mas magandang lalagyan kasi dito. So subaybayan nyo kung paano natin paramihin and paano namin or paano ko ipamigay sa inyo sa mga susunod na buwan or susunod na linggo. So, tignan natin, abangan nyo. Yun lang and thank you ulit. Yun lang. Masyadong malaki.